Skin brightening and whitening. Effective solution for achieving a lighter, more radiant complexion. 3 tablespoons of rice flour. Rice flour, a natural exfoliation brightening. It helps even out skin tone and reduce the appearance of dark spot. And 3 to 4 pieces calamansi. Calamansi, rich in vitamin C to give skin whitening. It's an antioxidant properties and ability to lighten the dark spot and uneven skin tone due to its natural bleaching properties. Can help brighten and the complexion and reduce the dark spot. Perfect for elbow, dark knee. It can help with exfoliation, improving skin texture. Napakaganda nito gamitin para sa maiitim gaya ng tuhod, siko, batok, kahit saang parte ng ating katawan na gusto nating magbigay pusyaw o puti. Dahil sa natural benefits at ingredients nitong dala, magbibigay lambot, brighter at napakakinis sa balat. Dahil ang rice flour at calamansi, perfect kombinasyon na rin ito. Naglagay na rin ako dito ng 1 to 2 tablespoon ng distilled water para mas makita ang tamang texture na kakailanganin natin. Perfect na rin datingan nitong malakrim. At heto nga ang siyang magsisilbing natural bleaching agent na rin natin na nagbibigay puti sa balat. Mabilis sa nagpapakinis at puti sa balat. Pampaputi para sa siko kasama ng tuhod. Mabilis ang pampaputi dahil na rin sa bleaching agent nitong dala. Dahil ang rice flour at calamansi, maganda gamitin pang paputi sa balat. Sa paggamit nito, imas lang natin sa siko, sa tuhod. Ito yung nagbibigay puti sa ating balat. Dahil kahit ako, ito yung ginagamit ko. Kadalasan, imamas lang to at i-scrub sa ating balat. Sabay mo na rin to sa pagligo. At dahan-dahan lamang imas o i-scrub lang. Di man maiiwasan ang pangingitim ng siko, pero sa ganitong simpleng sangkap, napakaganda pampaputi sa ating balat. Kasama na rin ang tuhod. Pampaputi sa siko kasama ng ating tuhod. Kahit pang araw-araw para ma-maintain natin, continuous lang sa paggamit. Thanks for watching, guys!